Hey mga brods, so mga brods, ito nga pong Magnolia Hotshots, no? Pagkatapos nga pong nawala itong si Mark Pingree sa kanila dahil sa kanyang retirement, ito pong Magnolia Hotshots nag-iisip na po ngayon at marami na nga po silang option para nga po magdagdag ng big man. So mga brods, isa na po sa mga option ngayon ng Magnolia Hotshots ay ito pong si Greg Slaughter. Yes mga brods, Greg Slaughter nga po, matagal na nga po rumor yan kasi nga once na napunta itong si Greg, noong napunta ito sa Northport Batampier, marami ng rumors na maibabalik pa rin ito sa SMC teams. Kung sino nga yung SMC team na nangangailangan ng big man, dun nga daw po talaga mapupunta ito pong si Greg Slaughter. So mga kabrods, ito nga pong Magnolia Hotshots, no, ay nililigawan na rin ang Batang Pier para nga po makuha ang serbisyo ni Greg Slaughter. Kasi nga alam naman natin na nasabi ko na to dati mga bros na ito pong Magnolia Hotshots talagang kulang na ito ay ang mga big men. Kasi nga ang mga big men nito syempre hindi rin naman ganun kalaki. Kaya nga nangangailangan talaga ito ng mga backup center or yung mga legit center talaga na katulad po ni Greg Slaughter. So mga bros, Greg Slaughter, no, syempre kayang-kaya nitong matulungan ang Magnolia Hotshots. Yung Ginebra nga natulungan ni Greg sa championship. Paano pa kaya ito Magnolia Hotshots? So syempre mga bros, syempre kayang-kayang tulungan nito ni Greg. Kasi nga itong si Ian Sanggalang, minsan nga kapag malalaki ang kalaban nito kinakain na lang sa ilalim, lalo na nung nagkakatapat sila ni Junmar Fajardo, syempre kinakain na lang mga kabrods. Kaya nga itong Magnolia, no, magpapalakas at talagang isa sa mga target nila ay ito daw po talagang si Greg Slaughter. Syempre 7-footer, syempre kayang-kaya niyang buhatin dito ang Magnolia Hotshots pagdating nga sa mga playoffs o kaya elimination round. Kaya nga itong Magnolia, no, syempre mag-o-offer rin ito ng mga trades kasi nga hindi naman nila pwedeng kunin talaga itong si Slaughter ng libre lang. Kaya nga mga brods, komento mo lang po dito ang opinion mo mga brods, lalong-lalo na sa mga Magnolia fans. Sa tingin nyo po ba sino kaya ang karapat-dapat na ma-trade para nga makuha ng Magnolia ito pong si Greg Slaughter? Kasi nga may mga reports tayo, no, na ang gusto nga daw pong ibigay dito ng Magnolia Hotshots ay ito nga daw pong si Mark Barroca, tapos yung mga future picks ng Magnolia. So mga bro, sa tingin ko medyo lugi pa rin dito ang Magnolia kasi nga si Mark Barroca ang isa sa mga talagang key player ngayon ng Magnolia pagdating nga sa point guard position. Pero yun nga, syempre marami na kasing guards ang Magnolia Hotshots, kaya nga naiisipan nilang mag-trade talaga at isama ang mga point guards nila pagdating nga sa mga trades kasi nga kailangan na nilang magbawas, lalo na't nadagdagan pa ito ng gwardyal ng mapunta ito pong si Jerick Amisi sa kanila. Kaya nga baka hindi si Mark Barroca talaga mga broads ang i-trade dito ng Magnolia kasi nga nababalitaan din natin na ito pong si Gio Halalon ay gusto na rin nilang i-trade. So yun nga, no, komento mo lang mga Magnolia fans, sa tingin nyo po ba Greg Slaughter pwede kaya ito sa Magnolia Hotshots at matutulungan niya kaya ang Magnolia dito? At sa tingin nyo sino kaya ang mga players na pwedeng i-trade nila para makuha itong si Slaughter? So komento mo lang ang opinion mo mga broads at aabangan natin to at isayin natin yan. So dito naman po tayo sa kabilang balita natin mga broads, no. Ito pong TNT, tropang giga, syempre mga broads, alam naman natin na matagal na silang interesado dito kay Stanley Pringle. In-offer na nga po nila dati ito pong si Jason Castro sa Ginebra para lang makuha itong si Pringle. Kaso nga lang inayawan ito ng Barangay Ginebra kasi nga alam nilang mataas talaga ang value ni Pringle at talagang matutulungan pa niya ang Ginebra dito sa mga upcoming championships at seasons neto. So mga kabrods, no, ito pong TNT tropang giga ay main offer ulit dito sa Barangay Ginebra para nga daw po makuha itong si Stanley Pringle. So mga brods, in-offer po nila ito pong si Troy Rosario at ang mga future picks ng TNT tropang giga. So mga brods, ito nga po ay tatanggihan din ito syempre ng Barangay Ginebra kasi nga itong rumors na ito ay medyo malabo talaga mga brods kasi nga itong si Rosario kung kumpara mo sa galing ni Stanley Pringle syempre malayo mga kabrods, malayong mas magaling ito po si Pringle kay Rosario. Pero pagdating naman sa mga multiple position syempre kayang-kaya ni Rosario dito.
Kaso nga lang syempre scoring machine na kasi ito pong si Pringle kumpara mo dito kay Troy Rosario. So mga bros, sa tingin ko nga tatanggihan na naman ito ng Barangay Ginebra San Miguel kung sakali mang ito ang kanilang offer sa Barangay Ginebra. Kasi nga itong si Pringle mga brods, alam naman natin na talagang masipag at talagang ito ang inaasahan na ng Barangay Ginebra. Kaya kung mapapansin mo, noong napunta itong si Pringle sa Barangay Ginebra noon, syempre nagbago ang laro ng Barangay Ginebra. Kasi nakikita mo mas tumaas ang score average ng Barangay Ginebra noong napunta itong si Pringle sa kanila. Syempre scoring champion yan mga brods, kaya nga kayang-kayang umiscore na ito ni Stanley Pringle. Pero mga brods si Troy Rosario syempre masipag rin ito pagdating sa TNT Tropang Giga. Kaso nga lang noong finals nag-choke ito pong si Troy Rosario kontra Barangay Ginebra noong PBA bubble season, noong finals nila. Kaya nga mga brods parang malabo talaga ito. Pero mga brods ayon po sa mga reports natin at mga naririnig din natin sa mga social media, natatanggihan talaga ng Barangay Ginebra kung ano pa mang offer yan ng TNT. Kasi nga ang gusto dito ng Barangay Ginebra ay ito pong si Troy Rosario plus ito pong si Bobby Ray Parks Jr. kapalit ni Stanley Pringle. So mga brods, pag-uusapan pa yan ng Barangay Ginebra kung talagang ibibitawan nila itong si Pringle. Kasi nga sa ngayon isa rin sa mga gusto kasi ng Ginebra ngayon ay ito pong si Bobby Ray Parks Jr. Kaya nga aabangan natin ito mga brods once nang bumalik na itong si Parks sa TNT Tropang Giga. Pero yun nga, ito namang rumors natin na Rosario plus future picks kapalit ni Pringle. Sa tingin nyo po ba mga kabarangay Ginebra fans, ay fair kaya ang trade na ito o sino kaya ang lugi? Pero para saan mga bros, lugi pa rin ang Ginebra dito. So komento mo lang mga kabarangay Ginebra fans at mga kabrods, at isayin natin yan. So salamat po sa panonood mga brods, at komento mo lang po dito kung sino talaga ang karapat dapat na player na kapalit ni Stanley Pringle sa Barangay Ginebra. Pero mga brods, alam kong tatagal pa itong si Pringle sa Barangay Ginebra kasi nga halos franchise player na nila at talagang star player na nila. So komento mo lang mga brods at isayin natin yan. So salamat po sa panonood mga brods. This is Overrated Highlights. Yun lang. I'm out. I just want a bag, like an old lady. I'm backwoods smoking, I don't own papers, pass that 808. That don't shake her. Oh bitch, you know I'm grinding like a pro skater. Baby mama bugging, I'm so quick to hit ignore. Buku bitches in my bed, I got scales all on my floor. I got money on the